kalooban ng Diyos, hindi akin. May 20. Sa mga makalangit na dako. Ipaalam mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Akayin mo ako sa iyong katotohanan, ako'y iyong turuan, sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kaligtasan, sa iyo'y naghihintay ako ng buong araw. Awit Kapitulo 25 Versikulo 4, 5. Ang tagubilang ibinigay kay Moises ay, tiyakin mo, na iyong gagawin ang lahat ng mga bagay ayon sa huwarang ipinakita sa iyo sa bundok. Mga Hebreo Kapitulo 8 Versikulo 5. Bagamat si Moises ay puno ng kasigasigan na gawin ang gawain ng Diyos, at maaari siyang magkaroon ng pinakamahuhusay at may kakayahang mga tao upang isakatuparan ang anumang mungkahi na dapat niyang gawin, hindi siya dapat gumawa ng kahit isang bagay, isang kampanilya, isang granada, isang borlas, o isang palawit, o isang kurtina, o anumang sisidlan maliban sa huwaran na ipinakita sa kanya ng Diyos bilang huwaran. Ang mga mensahe ay ibinigay sa kanya ng 40 araw, at nang siya ay bumaba sa paanan ng bundok ay handa siyang magbigay ng eksaktong huwaran na ipinakita sa kanya sa bundok. Kung saan marami ang nagkamali, hindi ba ito ang hindi pagiging maingat sa pagsunod sa mga ideya ng Diyos, kundi sa kanilang sarili? Si Kristo mismo ang nagsabi, ang anak ay walang magagawa sa kanyang sarili, kundi ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Juan Kapitulo 5 Versikulo 19. Kaya lubos na naging hungkag siya sa kanyang sarili kaya't hindi siya gumawa ng mga pakana at plano. Nabuhay siya na tinanggap ang mga panukala ng Diyos para sa kanya, at sa araw-araw ay inilalahad ng Ama ang kanyang mga panukala. Kung si Jesus ay ganitong lubos na umasa, at ipinahayag, anuman ang nakikita kong ginawa ng Ama, iyon ang aking ginagawa, gaano pa kaya dapat higit na umasa ang mga tao sa Diyos para sa patuloy na pagtuturo, upang ang kanilang buhay ay maging simpleng pagpapakita ng mga plano ng Diyos. Ang ating sariling paraan ay dapat madaig. Ang kapalaluan, pagiging sapat sa sarili, ay kailangang ipako sa krus at ang naging kawalan ng laman ay pinanaw ng Espiritu at kapangyarihan ng Diyos. Si Jesucristo ba, ang kamahalan ng langit, ay ginawa ang kanyang sariling paraan? Masdan siya sa paghihirap ng kaluluwa sa Getsemani, na nananalangin sa kanyang Ama. Ano ang nagpilit sa mga patak ng dugo ng paghihirap mula sa kanyang banal na noo? O ang mga kasalanan ng buong mundo ay nakapasan sa kanya? Ang paghihiwalay mula sa pagmamahal ng Ama ang pumilit sa kanyang maputla at nanginginig na mga labi na sumigaw, Ama ko, kung maaari, ay lumampas sana sa akin ang sarong ito. Mateo Kapitulo 26 Versikulo 39. Tatlong beses idinulog ang panalangin, subalit sinundan ng, gayon may hindi ang nais ko, kundi ang kalooban mo ang mangyari. Lucas Kapitulo 22 Versikulo 42. Ito ang dapat nating maging saloobin. Hindi ang nais ko kung ang kalooban mo ang mangyari. Ito ang tunay na pagbabago.